Game na natin mga kaji. Uy. Yun mga kaji, may nag-request sa atin. Yan o, masbate. Masbate mga kaji versus Samon. Yan, shoutout pala muna sa inyo. Shoutout kaji, okay game natin. Ito mga kaji subukan natin mga kaji. Lamang lang sa katawan talaga baby Samon mga kaji kasi medyo butchog to sa laki niya. Game na natin mga kaji. Uy. Yan mga kaji Yun masbate, laglag agad. Nasa baba na yung Samon mga kaji, binaliktad pa. Fight. Wala talaga mga kaji. Sa persahan di talaga kaya. Mas malaki pa nga galamay ng masbate mga kaji. Lakas ng hangin talaga dito sa labas ng bahay. Hindi talaga kakayanin baby Samon. Pag nakakuha ko ng OS mga kaji, papakita ko sa inyo yung fresh na OS yung nakakuha tayo. Wala mga kaji. Nilalaro lang ng baby Samon to. Gutom pa naman to mga kaji, 3 araw. Ito mga kaji nguluntoy na yung masbate natin. Wala na mga kaji. Pinuli na ng Samon. Gutom na kasi yung Samon mga kaji, 3 araw walang kain-kain yan. Ayan lakas ng hangin dito. Sinubok ko lang magpalaban sa labas mga kaji para lang maiba. Pero ito mga kaji, tatanggalin ko to. Papalitan ko ng mamaya. Tipaklong mga kaji, mas maganda pa rin tipaklong. Ayan. Ayan mga kaji. Ang matindi pa naman sa Samon mga kaji, yung sapot ng Samon pag nahuli ka na nun, wala na. Kasi sobrang tigas mga kaji. Wala nang pakawala yun. Kasi mabalahibong mga kaji. 1 linggo na, ganyan pa rin itsura ng Samon natin. Ayan, okay lang mga kaji. Yun lang, God bless sa inyong lahat. Sana nag-i-enjoy kayo. Sinubok lang natin yung masbate sa Samon. Ayan. Hindi talaga.